Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. May nagmamaoy. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, ng mahika at ng konsyensya. Ngayon po ay araw ng kagitingan. Ako po si Manggas at ako ay magiting. Wow. Atapang-atao. Aputol a ulo, hindi simbako. Aputol a akamay. hindi atakbo. Atuli. Hindi apatak akalamansi. Atuli atakbo. Ngayon po ay ang tinatawag na the Day of Valor. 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 O araw ng kagitingan. Ito po ay ang pag-obserba ng ating bansang Pilipinas. Noong nakaraan, tinatawag na The Fall of Bataan. Ng mga Pinoy at sundalong Amerikano sa World War II laban sa mga Hapon. Ito ang tinaguriang The Bataan Death March. Death March. Marami ang nasawi dahil sa Death March na ito. Kung kaya't atin itong inaalala para sa mga Pinoy. Inantok. Natakong sa iyo, Manggas. Ikaw, naabutan mo pa ba ang Bataan Death March? Ito ang Sino Ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! It's a holiday Tuesday, April 9, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang hot na dita sa Balatang Radyo from Bacoor, Tanya Chinita. This morning sa'yo. Ayan, shout out natin yung mga war veterans natin. Yes. May mga natira pa sa kanilang. Meron May pa. mga buhay pa. Grabe yun, ilang araw silang hindi kumain, uminom ng tubig, di ba? Oo, grabe yun. Ilang araw silang naglakad. Tsaka hindi mo rin pwede raw tulungan yung ano, yung... Yes, babariling ka. Oo, tsaka pag tinulungan mo yun, pati ikaw mapapagod na rin eh. Kailangan mo na rin isalba yung sarili mo na mag-survive ka. Oo, sinasabi nga nilang 76,000 yung nagutom. Meron pang mga may sakit, no? Oh, magkakasakit ka kasi under the sun. Halo-halo na yung water, Pinoy at Amerikano no, yes. No? Around 64,000 Pinoy, 12,000 mga Amerikano. Around 140 kilometers. Imaginin mo 'yan. Ang nilakad nila papuntang Tarlac, no? Bataan to Tarlac, imagine mo. Yan, grabe, di ba? Oo, sa Kapas, ikaw Tarlac. nga, yung jowa mo, di mo masundo pag wala kang motor. Hoy, ano naman kinalaman ng jowa dyan? Ibig sabihin nun, hindi mo kaya mag-sacrifice. Nagre-reklamo ka. Sila nga, grabing nilakad nila at Tarlac to Bataan. Tapos Bataan ikaw, to Tarlac. hindi kita masusundo, walang motor. Nalalaki tuloy yung girlfriend mo. Kasi dami mong dahilan eh. Ganon ba yun? Ganon Pag hindi yun. masunod, malalaki Oo, kayo? Oo. Ganyan kayo ha. Siyempre, Hindi kayo. kayo sinundo kasi ng babae din Oo, siya. iba yung
sinundo. Oh, deserve. Deserve nyo yan. Sandali. Huwag kayong mag-away ni Mang Kanor kasi ano yun, Day of Valor ngayon. So, mga Oh, hindi naman Holy Week. Hindi naman veterans. Holy Week. Para maging mabait kami ni Mang Kanor. Uy! Ako, mabait ako. Ikaw talaga hindi ka nagbabago. Oh. Oy, shoutout sa mga sundalo natin, lalo na yung mga bagong graduates, Yes. no, na mga sundalo natin at mga of course Napakamagigiting natin. nasa duty pa rin. Yes, mga pulis natin, Oo. bumbero. Good morning sa inyo mga dyan. nagbabantay, nagbibigay veterano. ng nagbibigay ng seguridad. Ano ba 'yan? Security and safety Security and Exchange Commission. sa ating bansa at pinoprotektahan tayo at ang ating territories. Mga veteran natin, hello sa inyong tanan, Hello mga po. lolo. At lola. Lolo't lola. Lalo mga lolo talaga Yeah. natin na nagsakripisyo kaya tayo nagkaroon ng freedom. Ayan, sa mga mananakop natin. Ayan, so shout out sa inyo mga lolo. Na maagang nanonood ng balita. Oo, ganun talaga. Eh, ngayon may mga lolo nanonood na rin ng radyo. Nanonood ng love Dahil radio. kay Tanya Chinita Oy, kasi iniidolo ka noon. ng mga lolo. Ng sundalo. Oh. Nagparamdam sa'yo. Yung sandalo. Yung lolo. Panot-panot na eh. Si lolo? Yung sandalo. Siyempre, ikaw ba naman na grabe yung bakbakan yung napuntahan mo. Yung sandalo. Si lolo. Oy! May dala pang mga tawag din, mga machine gun. Yung sundalo! Si lolo. Ay! May dala, hawak niya nga yung granada eh. Nung sundalo? Yung si Lolo. Si Lolo. Hawak ni Lolo. Pero mga natin yan, mahal na mga apo. Yeah, si Lolo. Yung sundalo. Marami daw asawa. Yung sundalo? Si lolo. Ang lakas ni Lolo. Ikaw ba may chance ba na mataypan mo Ang sundalo? si lolo? Lagi yung kasabay ko pumila sa Mercury Drug eh. Si lolo. Yung sundalo. May Nasabi, po, may senior ID po ako, sabing gano'n. Sabi ni lolo. Sabi ng sundalo. Ay, matanda na pala. Naka-camouflage, complete uniform. Patig. Yung Oo, sundalo? Si Lolo. Aba! Diba? Tapos sabi ka, ping! Maniwala na sana ako. Meron lang ping. Sabi nung sundalo. Sabi ni Lolo. Pero ano pa rin eh. Malinaw pa rin sa kanya yung mga alaala. Yung mga alaala ng mga katas ng nakalipas niya. Ni Lolo? Nung sundalo. Iniwan pala siya. Si Lolo. Yung sundalo. Ang galing gumapang yan sa damo-damo tsaka sa tinik-tinik. Yung sundalo? Si Lolo. Nag-back tumbling. Si sundalo? Si Lolo. Tsaka yan kumakamouflage yan sa puno para mabantayan yung kalaban. Yung sundalo? Si Lolo! Oo, tapos ang galing niya mag-spy. Yung sundalo. Si Lolo. Ay. Anong tawag dun sa Iwan ko sa'yo. Sniper! Magaling mag-sniper. Sniper yung sundalo? Si Lolo! Sniper ng Mahilig. babae! Yung sundalo. Si Lolo! Mahilig sa bata. Yung sundalo? Si Lolo. Lagi yung bumibili ng dyaryo. Si Lolo. Si Alvin. Yung technician. Yung technician namin. Palagi nagda-download ng video. Yung sundalo? Yung technician. Good morning! Good morning sa mga drivers natin nakatutok. Siyempre, shoutout sa mga veterano natin, mga war veterans, again, mga lolo natin. Hello po. Ingat kayo palagi. Ingat and salamat po sa inyong sakripisyo sa amin. Yan. So, yung mga magigiting natin na yung araw na to, kung saan man, anumang trabaho nyo, mag-ingat po tayo sa sobrang init ng panahon. Mag-rehydrate po tayo, ha? Para maiwasan ma-dehydrate. Yes, correct. At huwag kalimutang babae para bumata. Hoy! Magdasal kayo, magbago na kayo. Ano Wow! number niya?
Nakikinig pa rin kayo dito sa stasyon na Bro po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!